One. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimulan natin kapanalig, isabuhay ang mga banal na salita ng Diyos sa bawat hakbang at ngayong oras ito po ay mula sa 2 Corinthians chapter 6 verse 17 hanggang 18 at nakasulat. Kaya nga magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi at kayo'y aking tatanggapin. At ako sa inyo'y magiging ama, at sa akin kayo'y magiging mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Ito po nakasulat sa 2 Corinthians chapter 6 verse 17 hanggang 18 at isabuhay sa bawat hakbang sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Doc Alternatibo Newscast. Dito na naman tayo sa paggabay sa inyo, kapanalig, para sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ng kagalingan. Kaya merong herbal at natural healing na pinapalaganap natin dito sa Doc Alternatibo. Pinakauna para mapalakas ang immune system, meron po tayong mga Doc F capsules dito sa Doc Alternatibo na inumin mo na lang, dahil alam ko hindi lahat nakakain araw-araw ng prutas, gulay o mga nutritious na pagkain, kaya ugaliin na uminom kahit isang kapsula lang, pagsabayin na inumin umaga at hapon ang immune booster capsule, sodium ascorbate capsule, malunggay capsule, mixtin capsule at squalene. Ito ang mga kombinasyon ng mga kapsula dito sa Doc Alternatibo na makatulong para mapalakas ang immune system.
then itama ang tubig sa katawan araw-araw, at least 8 to 10 glasses a day o 2 litrong tubig, pero haluan nyo ng fulvic mineral at magnesium ascorbate para maiayos ang sirkulasyon ng dugo sa katawan upang hindi magkaproblema dito sa mataas na blood pressure, sugar, cholesterol, uric acid, hindi na acidic, wala ng acid reflux, wala ng hyperacidity, hindi natatama ang UTI, at sundan yung ginagawang almusal pang merienda, ang pagtimpla ng vitamin B complex powder ng Best Milk. Haluan nyo lang ng corn coffee kung mataas yung blood sugar at cholesterol ninyo, lalo na sa mga laging humihilap ang sikmura. So paghaluin ang Best Milk, vitamin B complex powder at corn coffee, itimpla sa isang mug na hot water, kahit isang kutsara lang, pero damihan yung Best Milk para sa memorya po natin, at kasabay ang pag-inom niyan, pagkain ng prutas para araw-araw mapalakas ang immune system. Maging malusog ang pangangatawan, hindi problema yung pagdumi, pagtulog gabi-gabi, maiayos yan. At isa sa patunay ng pagsunod ay nakatulong para maging malakas ang pangangatawan, narito po ang panayam sa kanya. Yung mga product talaga is very test and proven. Congratulations, Sa katawan ma'am. natin. Bilang isang miyembro ng Doc Alternatibo, paano po kayo natulungan? Oh well, yung mga kailangan na product sa katawan ko, ang dami niyan na kinakailangan sa different kinds of parts of the body, nandyan sa Doc Alternatibo, nagagamit natin. At talagang napatunayan ko. Ma'am, kung ikukumpara niyo po yung kalusugan niyo ngayon na gumagamit kayo ng Doc Alternatibo at noong hindi pa kayo gumagamit, kamusta po? Ang laki ng diferensya, lalo na yung yung fulvic mineral. Yung iba nga sabi sa akin, 74 ka na pala ma'am, Cagayan. Sabi ko, bakit? Sabi, parang iyang ka po. Wow, congratulations, ma'am. Ma'am, ano po yung pangalan natin, edad at taga saan po tayo? Pangalan ko po si Mrs. Adelina Ulesco Cagayan. From Samar, pero dito po ako sa Iloilo. 74 years old na po ako ngayon. Yan ang prueba na napanatili niya ang malusog, malakas na pangangatawan sa edad na 74 years old. Walang iniindang karamdaman, hindi masakitin, walang maintenance medication na synthetic drugs. Sabi niya ang laki ng diferensya ng sumunod dito sa mga itinuturo natin sa Doc Alternatibo. Kaya kung simple pa lang ang iniinda, puntahan agad pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang gawin tungo sa kagalingan. Pamember sa One ASAP Movement dyan sa branch para may magamit agad, dahil pag nagpamember kayo sa halagang 1,850 pesos lahat, nakapackage na pati sa seminar registration fee, bibigyan ka ng isang kit products na hindi bababa sa 2,000 pesos ang halaga. Magamit yan sa loob ng 4 na araw, at yung simple o nagsimulang iniinda, masolusyonan agad, then makaabel na sa mga papromo araw-araw, buy one take one promo, at pag seminar day, halos buy one take two promo lahat sa mga produkto ng Doc Alternatibo para sa inyong mga members. Kaya wag magpahuli, dahil ang promo didepende sa available stocks dyan sa branch. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite, Legazpi City. Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Sa mga tinamaan ng sakit, nag-maintenance medication na synthetic drugs, pero pabalik-balik pa rin ang sakit kahit sinundan yung mga neresita. Yung iba, naapektuhan na yung pagdumi araw-araw, pati yung tulog, hirap na rin. Kaya
pabalik-balik na sa CR dahil ihi na ng ihi at marami ng ininda. Ang maipapayo ko po sa inyo kapanalig, sundan na ang Natural Megadose Vitamin C IV at cleansing program dito sa Doc Alternativo upang hindi na kailangan pang mag-maintenance medication na synthetic drugs at unti-unting maibalik sa normal ang pagdumi, pag-ihi, pagtulog, hindi na humilab yung sikmura at wala nang iniinda. Then matuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog tulad ng mga napakinggan na nagtestimonya dito sa palatuntunan. Narito po ang sumunod sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin C IV dito sa Doc Alternativo. Ako po ay nag-start, 65 years old po. Ako po ay nag-start dito ng 2015. Ang problema ko po sa health ay yun yung hypertension, saka po yung high blood, tapos naging cholesterol ako. Sa tulong po ng Doc Alternativo, ako po ay gumaling na. Ngayon po ay wala na akong maintenance na maintenance. At inaano ko lang po sa mga baguhan dito, talaga pong ang mga ano po nila, produkto nila dito, ay talaga pong napakagagaling. Lalo na po yung COVID. Ako pa rin ng bukol dito. Hindi po gumaling, napakatagal. Eh nung naisipan ko po na yung COVID nga pala, nakakagaling. Ayun o, yung niyap niya, nilalagyan ko, yan, gumaling po siya. Talagang gumaling siya. Gaano niyo po katagal na nilagyan mo? Pero siguro mga 1 week lang, naghihilom na siya. Napakagaling talaga, yung eye solution naman, yung mga kapitbahay doon na humingi doon, ay halos sa akin na tumatakbo. Hanggang sumabot siya kayong mga produkto eye solution. Ay, ganun. Tapos yung pong, yung kaplasa, nako yun yung mga kapatid ko, yung mga anak ko, ayun, lahat yun ang kanilang mga ginagamit sa kanya. Sila, yung mga... Start ng 2015, ano po yung program na pinagdaanan mo dito sa atin na talagang nakatulong sa inyo? Nag-undergo ako ng cleansing, tsaka yung vitamin C, at tsaka plasing. Tsaka na rin ako sa RTCP. Napunta ako doon. Napakatulong sa iyo talaga doon sa Davao. Yun ang kung masasabi ko sa inyo talaga kung napakagaling ko talaga rito. Ngayon na ako maintenance. Kung makakain man po ako ng bawal, activated chato lang po. Si Yolanda Celestino po ako, taga Balubad, Bulacan, 65 years. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Si Ma'am Yolanda Celestino dyan sa Bulacan ay masayahin na dahil naiwasan yung operasyon sa kidneys at yung bukol niya ay kusang nawala matapos na sinundan yung may tinuturo natin na pag may bukol, cyst, tumor o anong tumubo sa katawan, haplasan or lagyan ng fulvic mineral gabi-gabi. Then, yung operasyon sa bato sa kidney ay naiwasan dahil sa pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV. At sa loob ng mahigit 8 taon na pagsunod dito sa Doc Alternativo, natuto sa tamang pag-alaga ng katawan. Kaya naituro na rin sa pamilya, sa mga kakilala, kapitbahay, ang mga natutunan kung paano alagaan ang malusog na pangangatawan. Kaya sundan po ninyo kapanalig, puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan sa kagalingan. Dalhin lang ang medical records or any laboratory result kung meron man. Basta ang importante sa amin na makausap kayo personally, ma-check ang physical condition upang maturuan kung paano sundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar upang sa loob ng 3 oras ay matuto sa kagalingan na ating pinag-usapan dito sa palatuntunan. Ito yung pagkakataon ninyo na mag-aral at yung mga natutunan namin i-transfer dyan sa inyo para kayo na maging doktor sa sarili ninyo. Kaya narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw, Biyernes, March 17, ako po inyo makakasama sa Lawag City, Ilocos Norte branch. Nakaschedule
nakaschedule din sa Liloy, Zamboanga del Norte branch. Bukas, Sabado, March 18, ako po inyong makakasama dyan sa Abulog, Cagayan branch. Meron tayong schedule ng weekly seminar bukas dyan sa Pasay City kasama sina Doc Fernan Min at Doc Jun Halaman. Then nakaschedule din bukas dyan sa San Jose Antique branch, Digos City sa Davao del Sur, Pagadian City at Kiamba sa Sarangani Province. Narito pa ang dagdag na schedule next week, Lunes, March 20. Nandyan po ako sa Tugigaraw City, Cagayan branch. Kaya sa mga malapit sa Tugigaraw, itong pagkakataon na maintindihan ang mga tinuturo natin dito sa Doc Alternatibo na herbal and natural healing. Nakaschedule din sa Lunes, March 20, dyan sa Balanga City, Bataan branch, Infanta sa Quezon, Nara, Palawan, Lucena City branch, Kulasi Antique, Dumaguete City branch, Osamis City, Mangagoy sa Bislig City at General Santos City branch. Sa Martes, March 21 ang seminar schedule po nandyan sa Ilagan, Isabela, Sanchez Mera, Cagayan, Olongapo City branch, Brooks Point sa Palawan, Lopez sa Quezon Province, Calibo, Aklan, Maranding, Lanao del Norte, Tandag City sa Surigao del Sur at Surala, South Cotabato branch. Pagka Miyerkules, March 22, nandyan po ako sa Bayumbong, Nueva Vizcaya branch. Nakaschedule din sa Miyerkules dyan sa Iba, Zambales, Naga City branch, Roa City sa Capiz, Cagayan de Oro City branch, Cantilan sa Surigao del Norte, Kidapawan City sa North Cotabato at Panabo City, Davao del Norte branch. Abangan yung iba pang schedule ng seminar, daluhan para mas maintindihan po ninyo ang mga tinuturo natin na herbal at natural healing dito sa Doc Alternatibo. Pa-register in advance para priority po kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. At bibigyan ka pa ng libreng isang box ng mixed in herbal coffee, libreng healthy snacks, libreng patak ng eye solution sa mga dadalo at magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak din ng fulvic mineral. At samantalahin po ninyo during seminar day, mga members halos lahat naka-promo, buy one, take two para sa inyo. Kaya huwag magpahuli dahil ang promo didepende sa available stocks dyan sa branch. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Pinakaunang tanong, napakarami talaga ng tanong nito sa hotline. Pabalik-balik po ang arthritis. Ano po ang maaring gawin? May makain, mainom na mapigilan po ang pabalik-balik at masolusyonan? Ang pabalik-balik na arthritis, malimit ito'y hormonal imbalance galing sa tinatawag na poisoning or disturbances ng immune system. Kaya mayroong inflammatory diseases sa tuhod, sa mga joints. At malimit ito ang dahilan bakit pabalik-balik. No? Like for example, you are intoxicated with a lot of chemicals na nakain mo, na inom mo noon, nag-inom ka pa ng mga anti-acids, mga drugs, pang-maintain na high blood diabetes. They are contributory factors sa pagkasira ng immune system. Kaya may tinatawag kang immune system disease.
yung rheumatoid arthritis. Kung ito ay osteoporosis or osteoarthritis dahil umiinom ka ng milk, then you can reprogram yourself. Yung gatas kasing powder na may asukal, peligro talaga yun. Delikado yun. Kahit sa inyo pa, more than 5 years nang nag-inom nitong mga gatas na ganito, babagsak yung buto ninyo. At yan po ang dahilan kung bakit marami po sa atin na hindi talaga gumaling. And my challenge to you is this: why don't you reprogram your life? No, baguhin natin. No, subukan mo ang natural. Natural naman tayong ginawa ng Diyos, di ba? Ang material natin, lupa, tubig, ginawa niya, kawangis niya, masterpiece niya tayo. At ang kagandahan rito, talagang ginawa niya tayo sa kanyang kamay in 1 day. Sa 5 days na unang ginawa ang kailangan natin. So ibig sabihin talagang masterpiece tayo, pinaghandaan bago tayo ginawa. So we have to understand that we came from nature and we must submit ourselves to nature. At ang creator natin ang dapat paniwalaan kasi yung creator of drugs. Therefore, we have to really experience the transformation using the natural methods. At seryoso po ito, seryosong kagalingan pong target natin kasi pambihira itong kondisyon mo, kapanalig, kaibigan. Arthritis to, walang gamot to, kahit ano pang maintenance na inumin, walang gamot yan. Magtanong man kay kahit saan, sasabihan sa iyo, hopeless to, walang gamot. Papayag ka bang maniwala sa paniniwalang hindi naman nakatulong sa iyo? Walang gamot? That's unfair to you. What if meron akong maibigay solusyon sa iyo? Ano ngayon ang sasabihin mo kapag ka may narinig kang gumaling din dito, di ba? So you have to truly believe first. Kasi pag maniniwala ka talaga rito, gagaling ka talaga. That's our experience already. So kung hindi ka pa naniniwala, then you have to investigate. Pwede niyong may tanong sa mga nakasubok na kung totoo hindi. You can do your part or share. Kasi may obligation din tayo sa ating buhay at sarili. Isang pagkakataon po ito na you can grab anytime. Tingnan niyo, bakit maraming gumaling? Bakit maraming nagpatunay? Kasi tunay, totoo. May nagtanong dito sa hotline, Doc Ed, kung ano raw yung pwede niyang inumin. May formula po ba? Dahil pabalik-balik na yung pag-ihi. Minsan nakakaabot ng 3 hanggang 4 sa madaling araw. Well, itong hindi makontrol na pag-ihi, malimit ng mga may edad, meron din namang mga bata, ito'y indicator lang ng tinatawag nating kakulangan ng eksaktong nutrisyon na umepekto sa panghihina ng urinary system ng isang tao. My recommendation here is that you have to provide the mixture of banana cider with honey. Isang bote ng banana cider, with honey, isang bote rin, i-mix ninyo sa isang malinis na glass or isang bote na malinis, i-shake nyo, haluan na isang 60 ml na fulvic minerals at isang 15 ml na magnesium ascorbate at kunting patak ng haplos, mga 10 drops. I-shake, i-mix at ito yung gamiting nutritional formula para mainom ng may problema sa incontinence o hindi makontrol na pag-ihi. Kung mas matanda, edad 40, 50, 60 pataas, mas maraming mainom, much better. Ihalo lang sa tubig, yung lukewarm water, much better, hindi yung malamig. Kasi pag lukewarm, itong combination na to na itinuro sa inyo sa ngayon ay mas napapabilis niya ang active participation ng probiotics doon mismo sa nutrisyon ng fulvic minerals, sa magnesium ascorbate at ng wild honey. So ipainom yan every hour, kung araw, sa umaga, kung wala namang ginagawa, much better na every hour. Sabayan ng B-complex butter, yung combination ng B-complex, best milk at vitamin minerals. Lahat ng powder i-mix at yung nutritional liquids na aking binanggit kanina ay i-mix. Parang nagmasa ka ng bola-bola at yun ang kakainin. Yun ang ilagay mo sa refrigerator para ma-preserve mo at yun ang kakainin mo anytime of the day para hindi ka nagugutom at hindi ka matempt na kakain ng nakasanayang white rice at nakasanayang ulam. Mas maigi rin na magluto ka talaga ng pagkain undercook. Yung kamote na hindi dumaan sa tubig, kundi inilagay lang sa undercook is a very good food at the same time medicine kasi fibrous yan or yung substitute ng kamote, yung patatas, gagamitan mo ng Wondercook. I suggest you have to invest Wondercook for your family kasi mas mahal yata kung magkasakit tayo, especially nitong pabalik-balik na pag-ihi. It is an indicator of disturbances na
ang resulta later on ay kamatayan. No? Indicator to ng deterioration eh. Kaya mas maaga, mas maigi na mag-invest tayo ng tamang utensil or itong tinatawag na machine na tinatawag nating Wonder Cook and Cook Body para sa mga may problemang ganito. Hindi kasi ito madali, no? At ang pagkain ay matagal na nagagamit para tuloy-tuloy ang recovery. Ibig sabihin, you can use it for a year. Hindi lang days, kundi a year. Meron kang material na pwede mong gamot at the same time pagkain. It's a multipurpose solution para sa problemang pang long term din naman na epekto ng tinatawag nating degeneration o yung pagtanda. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV at dagdag pa na patunay ng kagalingan. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ang pinasasalamatan ko talaga sa Panginoon, yung maraming kabutihan na ginawa niya sa akin. Kung makita niyo siguro, yung picture ko dito noon ay hindi niyo kilala na ako yon. Ang katawan ko ngayon times 3, bago ang kulay ko violet. Bakit kaya? Dahil komplikado ang lahat ng sakit ay nasa akin. Magmula sa puso, sa gallbladder, sa kidney, basta lahat-lahat sa atay, lahat yan sa akin. At the age of 45. Salamat talaga sa Panginoon. Marami kaming pinuntahan ng mga ganitong herbal. Pero ginamit talaga ang Doc Alternatibo. Hindi pa kami maniwala. Tulad ng sinabi kanina ng ating kasama, sabi ko mga bulites naman yan. Ganyan naman lahat ang mga herbalist para lang mabenta. Pero dahil gumaling ako, ang termino ay 7 days. Pero at pagka 3 days pa lang, pinalakas po ako ng Panginoon. Kaya na akong maglaba. Tinisting ko talaga gaano katotoo ang mga produkto ng Doc Alternatibo. Pero naglaba po ako ng pangatlong araw. Pero sinubukan ko kung gaano katotoo talaga, totoo ba talaga ang produkto ng Doc Alternatibo. Masasabi ko po talaga totoo. Ito buhay na patotoo. Magaling na po ako. Salamat talaga sa maraming kabutihan na ginagawa ng Panginoon. Kahit na pinagaling na ako ng Panginoon, patuloy ko rin ginagamit talaga. Number 1, ang Fulvic talaga, mixed in coffee. Haplas lahat yan, B-complex. Kailangan maintain. Salamat talaga sa Panginoon. Ginamit ng Panginoon ng mga produkto ng Doc Alternatibo. Hanggang ngayon, patuloy nating tangkilikin dahil hindi lang tayo gagaling, hindi lang yayaman. Maganda pa ang aura. Kaya salamat, bless kami, Doc, sa inyong mga ipinapakita at sa lahat ng ipinapaliwanag nyo. Pinapaniwalaan namin yon. Buhay na prueba ng kagalingan ng inyong napakinggan si Ma'am Felesa Moraldi mula dyan sa Puerto Princesa City, Palawan na talagang tinamaan ng komplikasyon na karamdaman. Kaya siya na nakapagsabi na talagang malala ang kondisyon noon pero nang naniwala at sumunod dito sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV ng Doc Alternatibo, ngayon nagpasalamat dahil bumalik ang malakas, malusog na pangangatawan, wala ng maintenance medication na synthetic drugs, natuto pa sa tamang pag-alaga ng katawan at sa mahigit 10 taon na pagsunod, naging malusog ang pangangatawan niya. Kaya sundan po ninyo kapanalig upang maangkin nyo rin ang kagalingan. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch. After the cleansing, gumaan ang pakiramdam ko, nawala na yung palpitation ko. After ng cleansing, hindi na ako nag-maintenance harap sa mga sakit na yun. Angkinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternatibo Branch. Ngayong March 22, Miyerkules sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abucar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ngayong March 23, Huwebes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa No. 95 Zone 5 San Roque, Poblacion,
Quezon, Nabua, Camarines Sur. Ngayong March 24, Biyernes sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong March 24, Biyernes sa Dait, Camarines Norte. Matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Ngayong March 25, Sabado sa Legazpi City. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Pa-register in advance para priority ka sa free checkup and counseling, free 1-box mixed and herbal coffee, free healthy snacks, free notebook at ballpen, free inom ng mixed and herbal coffee, free patak ng eye solution, free patak ng Fulvic Mineral at magdala lang ng 1 litrong tubig. Ang seminar registration fee, 500 pesos. Huwag palampasin, matuto at ang tingin ng kagalingan at tamang pag-alaga ng katawan upang hindi masakitin. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan po ninyo nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa Doc Alternativo Branch upang maintindihan yung mga napakinggan dito sa palatuntunan at personal nyong makadaong palad yung mga nagtestimonya na nakaangkin ng kagalingan. Mga members, tandaan na during seminar day, halos lahat naka-promo buy one take two. Ito po ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumayin niyo ang katotohanan. Nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig.
So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Mineral sa inuming tubig.
So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong fulvic mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong fulvic mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos. Mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang. Maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Mag today's spaghetti sauce na. Ang wais spaghetti. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Pagbibili ng gamot, yung kilala mo na at kilala ka. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tabo. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya,
sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan yatok nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green.